Samantala, tumaas po ang employment rate po ng Rehiyon 1 ayon po yan sa National Economic and Development Authority or NEDA Region 1. Sa tala po ng ahensya, nakita ang pagtaas sa ika-4 na kwarta nitong nakaraang taon na sa 96.7% mula sa 94.5% ng ikatlong kwarter. Sa datos mula po sa 2,093,000 na katao na may trabaho noong third quarter, dadagdagan pa ito na umabot sa 2,214,000 na naging employed sa huling bahagi ng nakaraang taon. Ilan sa nakitang salik kung bakit tumaas ang employment rate sa rehiyon ay ang mga nagsipagtapos ng college na nagsipaghanap ng trabaho at iba pa. Sa tulong naman ng iba pang ahensya tulad ng Department of Labor and Employment, katuwang ang mga lokal na gobyerno at pamahalang panlalawigan ay patuloy na umaarangkada ang mga job fairs upang mabigyan ng oportunidad ang mga residente naghahanap ng trabaho. IFM News. IFM News. IFM.